Pera o oras ang gastos mo. Kung titingnan natin sa pinakaugat ng lahat ay yung dalawa lang na yan ang pwede natin gastusin sa buhay natin dito sa modernong buhay ng tao. Ang oras natin ay ginugugol natin para nga tayo ay makakuha ng pera na siyang gagamitin natin para gumastos tayo at makakuha sa mga pangangailangan o gusto natin. Ang oras nga natin ay ginagamit natin sa paraan, sa labor nga natin para tayo ay makaproduce ng mga produkto o makaprovide ng mga serbisyo. Depende sa diskarte natin sa katalinuhan, kakayahan at kung paano natin iisipin ang paano gamitin yung oras natin ay mas magiging mahalaga ang oras natin dahil sa mas malaki ang nakukuha natin at na ibibigay na mga solusyon sa mga problema ng mga tao, kaya mas malaki ang value. At base nga sa halaga na naibibigay natin ay nakakakuha tayo ng karampatang pera na kapalit doon nga sa oras natin na yon. Ang ibang mga tao nga ay nag-iisip na ang time natin, yun talaga yung pinakamahalaga bukod pa at mas malalim pa ang kaimportansya niyan kaysa sa pera. Kasi nga ay kung hindi natin ginugol yung oras natin sa makabuluhang mga bagay na nakakatulong sa ibang mga tao ay hindi tayo magkakaroon ng pera. Kahit nga yung mga tao na sobrang yaman ng mga pamilya nila ay sa una pang panahon ay nag-google talaga ng oras yung mga tao, yung mga ninuno nila para nga sila ay makaproduce ng mga produkto o serbisyo na nakakatulong sa maraming mga tao. Sa ganung paraan ay nakatigom o nakaipon sila ng maraming pera. Tapos yung mismong pera nga na yan, kung meron tayong pera, binibili din natin yung oras ng ibang mga tao para makaprovide nga sila sa atin ng produkto o serbisyo kapalit doon sa pera na yon. So yung oras na yon ay naging pera at yung pera ay nagiging oras din sa pagbili nga natin ng mga produkto o serbisyo ng ibang mga tao na nakakatulong din sa atin para makasave nga din tayo sa sarili nating oras. Diba? Yung oras na kailangan natin gamitin halimbawa na maglaba ay nagiging mas maikli kapag halimbawa ay makabili tayo ng washing machine, di ba? So, nabakante na tayo at hindi na tayo busy na naglalaba tayo yung mismo nagkukuskos kasi kailangan na lang natin ilagay yung mismo mga damit natin sa washing machine. Tapos yung kuryente naman yung babayaran din natin para siya yung magtrabaho para sa atin. Kesa naman nga na tayo mismo yung maglalaba, yung oras nga natin na yon ay nalipat na lang sa pera na pinaggastusan natin doon sa washing machine na yan. So, nagigets yung sinasabi ko, di ba? Yung oras at pera ay talagang konektado kasi kailangan mo ng oras na magtrabaho ka para magkapera ka, tapos yung pera naman na yon ay gagamitin mo para igastos sa oras ng iba na makaka-provide sila ng produkto o serbisyo na makakasave ka din sa sarili mong oras na kaysa gawin mo yung mga trabaho na yon para sa sarili mo. Kung kaya, depende na lang sa'yo at sa kung ano yung diskarte mo, ano yung desisyon mo sa buhay mo, at kung gaano ka rin kadisiplinado sa pera mo at sa oras mo, ay yun nga yung magiging paghahati mo sa oras at pera mo. So syempre, kung wala kang pera, kailangan talaga mas maraming oras ang ibibigay mo para nga gawin yung iba-ibang mga trabaho na para sa pang-araw-araw na pangangailangan natin. So ikaw yung manual na maglalaba, ikaw rin yung manual na magluluto, mga ngahoy, magkukuha ng mga pagkain sa wild or di kaya sa sarili mong farm na ikaw nag-aalaga. Tapos kung halimbawa ay nagkaroon ka nga ng pera, tapos kailangan mo ng tulong ng iba, ay kailangan mo din ng pera or kahit ano man na ipapalit mo doon sa meron ang ibang tao na ibibigay nila sa'yo para nga matulungan ka sa kung ano yung kailangan mong gawin sa pang-araw-araw mo, sa kung ano yung survival o di kaya yung mga gusto natin mangyari sa buhay. Kung tutusin nga, ang pinaka una talaga na meron tayo yung oras natin eh. Pero hindi lang yung oras, kundi yung mga skill na nade-develop natin sa mga oras na yan. Kasi para mas maging mahalaga or tinatawag nating high leverage yung oras, yung time natin, ay dapat may mas magagawa tayo na mapabilis yung trabaho doon sa oras na yan or mas mapalaki yung kaya natin gawin sa parehong amount or parehong oras na yan. So kung mas maalam ka halimbawa doon sa paglalaba, gagawa ka ng sarili mong teknolohiya na mas mabilis yung paglalaba mo, 'di ba? Meron kang gagawin na parang manual na pamalo. Kung kaya nga ay parang makakuha ka ng mas maraming pera ay yung pag-iisip mo nga na yon na makagawa ka ng teknolohiya na mas mabilis na magagawa yung trabaho sa parehong oras na yan, yun naman yung ibebenta mong produkto sa ibang tao para sila naman ay magkaroon ng produkto mo na nakakatulong nga makasave sa kanila sa oras nila or mas magiging convenient, mas madali yung magiging trabaho nila. So kung ikaw naman yung makakaisip sa kung paano makasave sa oras, ay yun din yung makakabigay sa'yo ng pera. So nasa sa diskarte mo nga kasi
kung isipin nyo, yung mga produkto at serbisyo natin sa araw-araw, yun yung pag-provide nga natin na kung paano mas mapapadali yung mga problema, masusolusyonan yung mga dinadaanan na mahirap ng mga tao sa araw-araw. Kung ikaw makaka-provide ng mga solusyon sa mga problema ng mga tao, de syempre, i-reward ka rin nila sa pera o di kaya ay sa mga pabor na kaya nilang ibigay base sa kung ano man yung kakayahan na meron sila. Sana napaparating ko sa inyo na maayos kung ano yung punto ko dito, na pera o oras lang talaga ang meron tayo, at lahat tayo kasi kapatid ay meron lang 24 hours sa isang araw. Pero kung paano natin gamitin yung oras na yan, yan ang nagiging pagkakaiba ng mga tao na umaasenso at hindi. Kasi kung halimbawa yung oras natin ay ginagamit natin nga para sa mga distraction lang na wala namang kwenta at walang binibigay sa atin, okay, na-entertain tayo, nalingaw tayo, pero wala naman tayong nakuhang halaga sa kung paano improve yung sarili natin at kung paano improve kung ano yung mga ginagawa nating technique sa pang-araw-araw nating buhay, ay wala rin kwenta, di ba? Pero kung nag-aaral tayo sa sarili nating pagsisikap nga para mas mapatalino, mas mapahusay, at malaman natin paano nga ba natin mas mapapadali yung sarili nating buhay, at maaaring yun, ibahagi din natin yung pamamaraan na yun sa ibang mga tao para tayo magkapera, na babayaran nila tayo ng pera sa halip na yung oras nila ay mas malaki yung nagagastos nilang oras sa problema nila, ay natulungan natin sila na mas mabilis yung maging solusyon. O, tingnan lang natin sa mga utilities, di ba? Yung problema ng tubig, malayo yung pupuntahan mong tubig na ikaw mismo maglalakad. Kung meron kang tubo ng tubig papunta sa iyo, di ba? Nasolusyonan mo yung problema at mas madali na. Nakasave ka ng time. Sa halip na pumunta ka doon sa iigiban mo ng tubig, ay nandyan na yung tubig at meron ka ng time para gumawa ng ibang bagay. So yung kuryente din. Yung kuryente, napakalaking convenience para sa atin kasi napakaraming appliances na ginagamit natin sa araw-araw ang kailangan ng kuryente na mas napapadali yung buhay natin. Halimbawa, tungkol sa communications, may internet din tayo, isa pang utility yan. Sa halip na pumunta talaga tayo doon sa mismong tao para kausapin siya at makipag-communicate sa kailangan natin gawin, ay meron na tayong internet para nga isalita yung mga kailangan sabihin, di ba? Para makipag-usap tayo doon sa mga tao na kailangan natin kausapin. Tapos nandiyan na nga yung iba-ibang mga appliances, di ba, na may ginagawa para sa atin, katulad nga ng washing machine. Katulad ng mga power tools na mas mabilis na yung paggawa ng mga bahay natin, di ba? At kahit yung mga simple na mga conveniences katulad ng toilet. Sa halip na makahanap pa tayo sa labas ng gubat na dun pa tayo magdudumi, ay meron na sa loob ng bahay natin. Tapos meron tayong mga damit nga na para maproteksyonan tayo sa lamig o sa init, o di kaya sa mga kagat na mga insekto. Tapos nandiyan din yung refrigerator natin. Doon natin ilalagay yung mga pagkain natin para hindi sila mapanis kahit na matagal na, di ba? So yun yung mga iba-ibang produkto na kailangan nga ng kuryente. Tapos bukod pa doon, yung mga serbisyo na binibigay ng mga tao, halimbawa yung doktor o manggagamot na ginagamutan nga at tinatanggal yung mga sakit sa katawan natin. O di kaya yung farmer o yung magsasaka nga na nagpo-provide sa atin ng iba-ibang mga pagkain, di ba? Sila yung naghihirap para makakain tayo. Lahat ng mga producer ng iba-ibang mga produkto at serbisyo na yan ay nag-google ng kanilang mga oras para nga makasolusyon sa mga problema na iba-ibang mga problema ng pangangailangan ng mga tao. Kaya rin sila mabigyan ng pera. At sa halip na tayo mismo, halimbawa ang maghanap ng gamot sa mga sakit natin, tayo mismo ang mag-produce ng sarili nating pagkain, tayo mismo ang maglaba na hindi tayo gagamit ng washing machine, or palagi tayong may kukuhanin ng pagkain kasi wala tayong ref, o matagal talaga natin magagawa yung bahay natin dahil nga wala tayong mga power tools. Isipin nyo, napakarami na ng conveniences natin sa modernong tao, sa modernong buhay ngayon na tinitake for granted or tinatanggap lang natin bilang katotohanan or realidad. Pero napakaraming oras at pera ang kailangan nga para maging posible ang lahat ng mga yan, di ba? Ang mga tao nga na nakakaisip sa kung paano mas masolusyonan yung mga problema ng mga tao ay mas nagiging mahalaga yung oras nila. At kaya nga yung mas mahalagang oras na yon ay nagiging translation sa mas maraming pera. Lahat ng mga ginagamit natin sa pang-araw-araw na buhay ngayon ay dulot nga sa pag-iisip ng mga tao kung paano mas gawing mapapakinabangan yung oras nila, dahil nga sila ay naging skilled. At sa pag-provide nga nila ng produkto at serbisyo ay dumami yung pera nila. Pero lahat yan ay oras na pag-iisip sa kung paano susolusyonan yung mga iba-ibang problema ng mga tao. Kaya nga naging mahalaga yung oras nila dahil dun sa skill kung paano nga makakasave ng oras ang tao. Na sa halip na sila ang maghihirap nga para makuha ang mga pangangailangan sa mas matagal na panahon, ay ginawa lang mas maikli at mas madali ang pagkuha ng mga pangangailangan o likas yaman, mga resources
or mga solusyon sa mga problema sa araw-araw nating buhay. Sana sa pagpapaliwanag kong ito ay nakikita nyo kung ano ang kaugnayan nga ng oras at pera at ang pinakamahalaga na nagdidikta nga sa kung ano yung halaga ng oras at mas maraming pera ay ang ating skill sa kung paano nga natin masusolusyonan yung mga problema ng mga tao. Ang tanong ko sa iyo kapatid, pagkatapos nga na nalalaman na natin ngayon, paano mo ginagamit yung oras mo? Ginagawa mo bang mas mahalaga ang sarili mo at sa gayon nagiging mas mahalaga ang oras mo dahil mas marami ang nagiging ambag or value mo sa mga tao? Or wala bang kwenta ang ginagawa mo sa oras mo? Kasi lahat naman tayo kapatid ay may 24 hours sa isang araw pero hindi pantay-pantay ang paggamit ng mga oras na ito dahil iba-iba nga ang desisyon ng mga tao sa kung paano gamitin ang oras na yan. Mataas ba ang value ng oras mo dahil nga mas marami kang naiisip na diskarte sa kung paano masolusyonan ang problema ng mga tao or sinasayang mo lang ba ang oras mo sa hindi naman kailangan? Meron ka bang mga diskarte sa kung paano makakatulong ka nga sa ibang mga tao na makaiwas sa mga problema at hindi masayang yung oras nila? Or ikaw ba mismo yung nagsasayang ng oras mo? Hindi natin maiwasan na kailangan natin gawin yung mga pang-araw-araw na tinatawag natin chores or errands, yung mga kailangan natin gawin para lang mabuhay tayo. Pero mayroong mga paraan, lalo na kapag maging smart tayo at yun nga yung magiging negosyo, business, kabuhayan or trabaho natin na makatulong nga tayo sa ibang mga tao na makasave sa kanilang mga oras at makasolusyon sa kanilang mga problema. Kung pag-isipan natin ng mabuti yan, gaano nga ba kahalaga ang oras natin? Nakadepende ang sagot sa kung ano ang value na nabibigay mo sa mga tao sa pagsolusyon sa kanilang mga problema. At sa kung gaano kadami yung mga tao nga din na natutulungan mo. Ang oras mo, ang pinakakayamanan mo, kaya sana magamit mo ito para palaguin ang sarili mo at kung ano ang halaga mo sa mundo at yan din ang magdidikta sa kung gaano karaming pera ang makukuha mo dito sa mundo ng tao. Yan ay kung maging madiskarte ka at alam mo kung paano nga ibenta ang mga kakayahan mo sa merkado. Sana maklik mo ang link sa post description para sa gabay kaugnay sa sinasabi ko dito ngayon. Salamat kapatid at God bless.